Hindi, babawasan to. Salang ko naman salit. Mahina. Mabagal lang. Bilisan natin. Automatic. Tulis. Ano mo, start lang eh. Ayun na. Pasok mo na. Hindi ka mo lumayan ka. Napalik na. Ano ba? Yan. Di ba? Yan. Puro pa lang eh. Lepas ya, lepas ya, patong sa daw. Nalagyan suka. Dito siya. Ibangan nila. Subukan kasi. Ito na.